tayong tahanan na inihanda sa langit. Amen? Na sabi nga ng Panginoon, mauuna siya doon at tayo ay susunod. Napakabuti ni Lord sapagkat tunay nga na nung nakausap po si Rowie, yung anak ko, akala ko kasi nag-aalala ako bilang isang ina dahil talaga pong siya yung pangalawang ina na iniwan ko siya mula ng baby hanggat ngayon. Siya lahat ang nakakaalam ng lahat-lahat. Kaya talagang sobrang nag-alala rin ako sa kay Rowie. Pero bilang nandito na tayo sa Panginoon, kayang-kaya natin basta't si Lord ang ating kasama. Amen? Nakausap ko siya nung kahapon, nung isang araw. Sabi ko, kumusta siya? Sabi naman niya ay mabuti po. Medyo nakangiti naman siya. Sabi ko, ba't hindi ka umiyak? Hindi ka ba nalulungkot na wala na sinulay? Lulay ka sa itawag niya. Sabi niya, hindi po. Sabi niya, nalulungkot din po. Umiyak ka ba? Hindi po. Sabi niya, bakit hindi ka umiyak? Hindi na po dapat umiyak. Brother Sanel, di ba po? So, katawa po nagkukwento kasi kami. Hanggat, bali sabi niya, hindi po, ba't di ka umiyak? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi na po dapat umiyak. Bakit? Sabi kong ganun. Ang sabi po ni Lulay, huwag daw pong iiyak. Huwag daw pong siyang iiyak kasi lagi niya matapit, matulog. Hindi po, hindi na daw po umiyak. Sabi, bakit daw? Sabi niya, palagi niya pong pinangkwento sa akin na mamamatay na po siya. Siguro namamaalam na siya palagi. Ganun. Tapos sabi niya po, lahat naman po tayo dun ay lahat pong tao mamamatay. Lahat po daw tayo mamamatay. Kaya hindi na po dapat tayo umiyak. Kaya ako naman, inano ko yung isinuli ko yung mga ako. Kasi hindi ba lumukot talaga si auntie. Nung Sunday po kasi after ng prayer chain, talagang nakausap ko po, kasama ko Sister Christy at Sister Asel. Talagang may ano siya, may naka-oxygen. Na pinaano ko sa kanya yung telepono. Sabi ko, auntie, pag ganun ko, gumiti siya. Tapos, sabi niya, si Wayne, sabi niya. Pero nakikinig na lang siya. Tapos nung umpisa po ako nagpa-thank you sa kanya, nagsabi ng salamat. Mahal namin siya. Salamat sa pag-aalaga kay Rowie. Tapos sabi niya, oo daw, oo. Tapos umiiyak siya. Nung sabi ko po na, auntie, pagaling ka na, kasi iniintay ka ni Rowie. Nung ginanong ko yun, biglang nagagano'n. Tapos talagang siguro sabi niya, hindi na nga siya babalik sa bahay. Kaya talagang sabi ko, tama na. Baka matuluyan na nga. Nung 9 o'clock yun, 9:30 ng umaga, 3 o'clock ng madaling araw, yun pala na maalam na. Kaya sabi ko nga, dalawang linggong naka-oxygen, dalawang linggong nandun na tinatry namin na gumaling. Pero sabi ko nga, naniniwala naman ako na, ang buhay talaga, kahit anong ilang oxygen pa ang ilagay, pag gusto na ni Lord, wala na tayong magagawa. Amen po ba? Amen. Yun lamang po, kwento ko lang po yun. Gumpurihin po natin ang Diyos. Homily kanina, kagabi dun sa hindi ito ang tunay na tahanan natin. Hindi talaga. Ang sabi ng Panginoon, meron akong tahanan na inihanda. Sinong gusto, sabi ng pare, sino nang gusto mamatay? Walang nagtaas ng kamay, sabi ng mga kamag-anakan eh. Hindi pa Father, hindi pa handa. Sabi ni Father, ayun. Magsimba-simba na kayo. Sabi niya, kasi huwag niyo nang hintayin na kayo na ang dadalhin sa simbahan. Ibig sabihin, kaya tawa po ako ng tawa na ibig sabihin, huwag nang ibang tao ang magbibitbit sa'yo para papunta sa simbahan. Kaya yun lamang po. Handa na po tayo magpuri sa Panginoon? Paalala lang ng Panginoon yan sa ating lahat. Amen? Tayo lahat ay magpupuri sa ating Diyos sa buhay. Amen po ba? Basta si Lord ang ating kasama, wala na tayong hahanap-hanapin pa. Amen? Thank you, Lord! Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kalakilaan sa gabing ito.
sana tayong lahat ay tagumpay. Amen po ba? Sapagkat mananagumpay ang ating Diyos. Kung ano basta siya ang ating kasama, wala na tayong hahanap-hanap.